Hi, hello po sa inyong lahat. Ako po si Jeff, isa akong OFW dito sa Vietnam. Ang trabaho ko po ay isang teacher or university lecturer. So, as the title suggests, paano makahanap ng trabaho sa ibang bansa. So, sa video ito, i-share ko po sa inyo kung paano ko nahanap yung trabaho ko at nag-umpisang maging OFW noong 2013. So, kung kayo po ay interesado, just stay tuned at i-share ko po sa inyo ang aking mga tips. Welcome back ulit dito sa channel ko. My name is Jeff at gaya na nasabi ko sa intro, isa po akong OFW since 2013. Okay? So, maraming mga Pilipino sa Pilipinas at sa iba't pang panig ng mundo ang gustong magtrabaho sa ibang bansa. Okay? Lalong-lalo na sa Pilipinas. And sa tingin ko rin, maraming mga Pilipino ang may mga talents and skills na talagang kailangan sa ibang bansa. Kaya lang, ang iba, hindi nila alam kung paano ang pamamaraan na mag-apply ng trabaho sa ibang bansa. So, sa video nito, isi-share ko yung naging experience ko sa paghahanap ng trabaho sa ibang bansa. And nabalitaan din natin yung COVID-19 na isa sa mga napaka-importanteng dahilan kung bakit nawalan ng trabaho yung maraming Pilipino sa iba't ibang bansa, yung mga OFW na umuwi ng Pilipinas. So, if it happens na isa kayo doon sa naapektuhan ng COVID-19, wag lang po kayong mag-alala, huwag tayong susuko. Kasi ito namang pandemic na na-experience natin ngayon, malaki ang paniniwala ko na hindi naman siya talaga magtatagal or long term. Yung bang tinatawag natin will extend for so many years. Darating din yung time na matatapos din ito lahat. So by that time, ready na tayo ulit maghanap ng trabaho sa ibang bansa. But at the same time, naisip ko rin na marami pa rin bansa sa mundo ngayon ay naghahanap ng mga workers. Okay? So kung ang plano mo, kung ikaw ay na-lay off doon sa dati mong trabaho, tapos naghahanap ka ng new opportunities, o kaya naman ay nasa Pilipinas ka pa lang at never mo pang nag-try mag-abroad, alam kong malaki ang desire mo na lumabas ng bansa. Okay? So sa video ito, i-share ko kung paano ko nakuha yung trabaho ko sa abroad. Okay? So noong 2013, nag-decide ako na maging OFW o maghanap ng trabaho sa ibang bansa. Ang field ko kasi ay nasa banking and of course education. Kasi nasa banking ako, then after banking, naging teacher. Nag-teaching ako sa university level. Okay. So, ang ginawa ko, after working for so many years sa education line and of course sa banking line, naghanap ako ng trabaho sa ibang bansa as a lecturer. Ang una ko actually kinonsider is banking job and at the same time, hinahanap ko rin yung pagtuturo sa ibang bansa. So, fortunately, ang nakuha kong trabaho is a university lecturer. Okay? So, ang unang-unang work ko sa abroad is with a company or a university based in Singapore. Okay? So, pinaka-importante o number one tip na sa tingin ko, pinaka-effective na paraan para makahanap ng trabaho or ano ba tawag doon? Yung venue kung saan tayo makahanap ng trabaho is through the internet. Okay? So, ang Google, which is the number one search engine sa buong mundo ngayon, lahat yata ng gusto mong alamin, makikita mo sa Google. So, first of all, gamitin mo yung Google. Kasi yung aking unang job sa abroad, tinatawag yun na direct hiring. Hindi ako nag-apply sa mga agencies sa Pilipinas, but directly to a company. So, una kong tinype is yung Google search. Okay? So, ang gagawin mo lang, maghanap ka ng any job related to your field sa Google. Just like, for example, kung ang trabaho mo sa Pilipinas ay isang teacher, mag-type ka lang sa Google ng teaching jobs, let's say, for example, in the Middle East, teaching jobs in Asia, or teaching jobs in Europe, or kahit saang bansa. Pwede ka rin maging very specific. Teaching job in Malaysia, or teaching job in Indonesia, or teaching jobs in Singapore, tapos lalabas lahat yan ng mga options. Makikita mo sa Google, napakaraming options to find a job. Okay, sa experience ko po, meron akong dalawang websites na ginamit sa pag-apply sa trabaho ko sa abroad.
Ito yung first job ko with a Singapore-based university. So yung unang-unang website na ginamit ko is www.jobstreet.com. Okay, so meron ang JobStreet sa Pilipinas, meron sa Indonesia, meron sa Thailand, meron sa Singapore, at meron din sa Malaysia. Okay, so advice ko sa iyo o sa inyo, mag-open kayo ng account sa jobstreet.com. Okay, so punta lang kayo sa internet o sa Google, i-type niyo yung jobstreet.com. Meron doon mga procedures kung paano mag-open ng account sa jobstreet.com. Tapos pag nakapag-open na kayo ng account, i-verify niyo rin yung account, mag-send sila ng email. Tapos i-ready niyo yung inyong CV o resume para i-upload doon sa jobstreet.com. Kasi pag wala kayong CV o resume sa jobstreet.com, imposible kayo makahanap ng trabaho. Kasi pag every time na naghahanap kayo ng job vacancy doon sa jobstreet.com, isi-send nyo yung application by clicking on the apply button. Tapos pag walang CV, wala silang ma-send. Okay, so ihanda nyo po yung CV nyo bago kayo mag-sign up ng account sa jobstreet.com. Okay? So pag meron na kayong account sa jobstreet.com, mabibigyan na kayo ng opportunities na mag-search through doon sa site na yon. Okay? So sa jobstreet.com, mapapansin niyo maraming categories doon relating to job search. Just like for example, mayroong mga trabaho related sa accounting, sa auditing, engineering, teaching, even medical jobs like nurses, at iba't ibang klase pa ng trabaho na pwede mong applyan sa Singapore. Okay? So, ang gagawin mo lang, pupunta ka dun sa kung ano man yung field mo. Just like for example, sa personal experience ko, teaching at banking yung hinahanap ko, nagpunta ako sa education category. Okay? Tinignan ko yung education category at maraming bakanting trabaho relating sa pagtuturo sa Singapore. Tapos, naka-classify yan according sa level ng eskwelahan, just like, or year level. Just like, for example, merong mga teacher for elementary, merong high school, merong university. So, kailangan malaman mo yung category kung saan nag-fit yung qualification mo. Just like, for example, kung ikaw ay primary school teacher sa Pilipinas, doon ka rin maghahanap ng trabaho sa JobStreet sa elementary section nung education line, okay? And kung ikaw naman ay university lecturer, doon ka rin itatype mo usually yung lecturer kasi yung teacher by international standards. Pag tinype mo kasi yung teacher, ang lalabas usually teacher ng elementary at teacher ng high school. Okay? So pag ikaw ay professor sa university or lecturer or instructor sa university, ang itatype mo ay lecturer. So pag tinype mo yan, mafi-filter yung jobstreet.com at ang lalabas lang lahat ng job vacancy that is related to lecturing jobs in a particular countries. Just like the example natin, yung bansang Singapore. So pag nakita mo na yon, na-filter na siya, merong mga magpa-pop up na mga hiring sa iba't ibang universities and colleges sa Singapore o sa bansang gusto mong pagtrabahuan. Just like for example, kung gagamit ka ng ibang websites. Say for example, pag nasa Middle East ka, iba din yung website na gagamitin mo. So, pag nakita mo na yon, titingnan mo muna yung title ng job na pinopost ng company na yon o yung university na yon. Pag tingin mo, just like for example, ang job title is lecturer in engineering, okay? Tapos yun ang qualification mo, i-click mo yung kung saan ka nababagay, okay? Just like for example, kung ang pagtuturo mo naman is related to banking or related to accounting o kaya medical course ang pinuturuan mo, maraming magpa-pop up. So, doon ka lang pupunta doon sa mga job hiring na qualified kang magturo. So, pag kinik mo yung job title na yon, lalabas doon yung description ng trabaho. Just like for example, lecturer in accounting. Okay? So, unang-una makikita mo doon yung job description, yung requirements nila sa trabaho, yung expectation ng company, ilalagay nila doon kung ano ba yung requirements and qualification na kailangan. Tapos, make sure na pag nag-apply ka ng trabaho related to that job, tingnan mo rin yung CV mo, kung yung CV mo, yung qualification mo, nagmamatch ba doon sa trabahong hinahanap nila. One very important tip, huwag mo sayangan ang oras mo at yung oras ng HR personnel, yung manager or staff, na mag-scan through doon sa application kapag hindi naman fit yung
qualification mo sa trabaho mo. Kasi unang-una, yung time mo masasayang. Okay? Pag tinignan yan ng HR staff or anybody assigned from the HR department, una-una lang titignan is yung qualification. Ang qualification, it means to say yung educational background. Very important din yung working experience or teaching experience. Kung ano ba yung tinuturo mong subjects, ilang taong ka nang nagtuturo, saan ka nagtuturo. Titignan nila yan at pag siguro mag-spend lang sila ng maybe a few seconds na i-scan through. Pag nakita nilang hindi naman fit doon sa hinahanap nila, wala na, rejected ka agad yung trabaho mo. So, wag mong sayangin yung oras mo. Okay? So, tingnan mo, pag qualified ka, i-scan through mo yung buong description ng trabaho at ng qualification na hinahanap nila. Pagpasok ka naman doon sa qualification na yon, mag-apply ka sa trabaho. And usually, pag kinlik mo yung apply, mag-appear doon na parang message to the company. Gumawa ka ng specific na letter, parang tawag dito, parang message doon sa company para mag-stand out yung application mo. So, in terms of the message na isa-send mo doon sa company, i-highlight mo na kaagad yung qualification. Just like, for example, yung working experience at yung educational qualification mo. Kumbaga, at first glance, doon pa lang sa message mo doon sa application na naka-template doon sa jobstreet.com, kailangan mag-stand out na yung application mo. Mag-isip ka ng paraan kung paano ba talaga siya maging attractive doon sa nagbabasa. And of course, dahil naghahanap sila ng lecturer sa accounting or any field, ang unang-una nilang i-consider is kung ano ba yung pwede mong ibigay sa company in terms of your experience and of course, qualification. Okay? So, apply ka, tapos hanap ka pa ng ibang jobs sa iba't ibang university na pwede kang mag-apply at qualified kang mag-apply. Importante din yung tinatawag natin na quantity sa pag-apply. Ano ba yung ibig sabihin ng quantity? Yung gaano kadami yung in-applyan mong trabaho. Kasi sa abroad kasi ang taas ng competition in terms of paghahanap ng work. Tapos pag nag-apply ka at ilan lang yung in-applyan mo, medyo mahirap din yung isang company lang yung in-apply mo, dalawa, tapos mag-expect ka ng interview or mag-expect ka na makuha mo yung trabahong yun. So, important advice sa experience ko, quantity also matters in terms of successfully getting a job sa ibang bansa. Okay? So, anong ibig sabihin nun? Mag-apply ka ng maraming lecturer jobs or any job related to your field in a day. Just like, for example, wala nang specific na quantity. But with my experience, naalala ko parang nag-a-apply ako ng 30 or more lecturing jobs or lecturer jobs nung panahon na nag-a-apply pa ako ng trabaho sa ibang bansa. Kasi sa experience ko nga, ang dami kong ina-applyan, merong isa o dalawa lang na nagre-reply. The rest of it, walang kahit anong reply na matatanggap. At sa isa o sa dalawa na yun, after silang mag-reply na natanggap nila yung application mo, after a few weeks, mag-reply sila ulit na unfortunately, although your qualification is, sabihin na natin, maganda yung qualification mo, hindi pa rin siya nagmamatch dun sa requirement na kailangan niya. Yun ang usual na sinasagot ng mga HR. So, ibig sabihin nun, out of 30, dalawang nag-reply, and yung sa dalawa na yun, nag-reply na hindi sila interesado to pursue any interview or any employment with their company. So, maganda talaga na mas maraming ma-applyan. But, you have to be very careful doon sa quantity din. Hindi naman ibig sabihin na dahil ang goal natin makahanap ng trabaho, apply tayo ng apply kahit hindi naman tayo nagmamatch doon sa qualification. Okay? Importante din yung napiliin mo yung companies o yung universities na applyan mo na talagang meron kang chance ma-interview at matanggap sa trabaho. Kaya nga sabi ko sa umpisa ng video, wag mo nang sayangin ang oras mo kung alam mo talaga na hindi talaga para sa iyo yung qualification o hindi ka qualified doon sa trabahong yun. Okay? Isa pang website na ginamit ko noong 2013 na ito yung kung saan ako nag-succeed na nakuha ko yung trabaho. Yung www.jobsdb.com. Okay? So, ito yung website na madalas pinag-a-applyan ng mga Filipino na gusto magtrabaho sa Singapore. In fact, yung trabaho ko nga nakuha ko sa jobsdb.com.
Pareho din ang process nito with jobstreet.com. Mag-sign up ka rin ng membership doon sa jobsdb.com. Pagka-upload ka rin ng CV mo, pagkatapos mong ma-verify at meron kang opportunity to go through the website, makikita mo doon yung iba't ibang trabaho. So, if you filter mo rin, just like for example, kung anong trabaho gusto mong makuha. And again, sa example ko as a lecturer sa isang university. Okay? So, nung nag-submit ako ng application, actually sa jobsdb.com, ang dami kong, hindi ko mabilang kung ilang applications ang ginawa ko sa jobsdb.com. Nagkataon naman na merong isang Singapore-based university or institution, educational institution na nag-reply sa akin. Ito yung MDIS or Management Development Institute of Singapore. So, nung natanggap nila yung application ko, in-schedule nila ako for interview. Okay, so nagsabi sila na interesado sila to conduct an interview with me para ma-gauge yung, say for example, kung sino ba talaga ako at kung ako ba talaga yung candidate na hinahanap nila para sa trabaho ngayon. Okay? So, nag-initial interview ako, and after that, medyo swerte naman na nagkaroon ng interest yung MDIS or Management Development Institute of Singapore, and after that, hiningan ako ng qualification documents. Just like for example, yung school documents, yung aking working experience, and after that, nung talaga na-satisfy na sila, binigyan nila ako ng job offer to be a lecturer. Okay? So, doon na nag-umpisa yung aking kwento bilang isang OFW. Okay? So, ang JobsDB, kapareho ng process ng jobstreet.com. And lastly, although hindi ko ito na-experience, pero I think malakas ang feeling ko na kailangan ko siyang include sa video kasi ito na yung isa sa pinaka-safe na pamamaraan ng paghahanap ng trabaho sa ibang bansa. Yun na yung agency ng gobyerno sa Pilipinas o yung tinatawag natin na POEA. Okay? So, merong website ng POEA na available din sa Google. Pag nagpunta ka sa website nila, makikita mo rin yung iba't ibang trabaho sa ibang bansa. From skilled to any job, just like for example, technical job, even pagtuturo, accountant, banker, sa iba't ibang panig ng mundo, naka-publish yan sa website ng POEA. Ang pinaka-advantage ng POEA over the other websites is that kasi regulated siya ng gobyerno, lahat ng trabaho na makikita mo doon, verified by the government. Kumbaga yung job placement, verify ng gobyerno ng Pilipinas. So, at least safe ka na hindi ka may scam pag nag-a-apply ka ng trabaho sa ibang bansa. Unlike dun sa mga websites na nabanggit ko or paghahanap ng trabaho sa internet o sa Google, merong possibility na ma-scam ka. Just like for example, na-experience ko before, nag-post ako ng CV o resume sa websites sa Middle East, tapos merong mga individuals na nag-contact sa akin, sabi nila nakuha daw nila yung CV ko o resume ko sa isang website na binanggit nila na para namang totoo kasi talagang nag-sign up ako dun sa website na yun. Then it turned out, nag-communicate sila, nag-offer ng trabaho, nagkaroon pa nga ng interviews, I think 2 interviews. Then after that, binigyan ako ng job offer only to turn out, hinihingan ka ng pera. Or let's say for example, yung placement fee. Tandaan po natin na yung paghahanap ng trabaho sa ibang bansa, kadalasan ngayon, hindi tayo nagbabayad ng placement fee unless dumaan ka doon sa mga agency. Pag direct hiring po yan, usually walang hinihingi yung company na bayad. Kasi nga sila nga naghahanap ng trabaho, sila naman yung may capability na gumastos. Yung ticket mo, yung pag-process ng paglipad mo sa abroad, including doon sa visa, sinushoulder yan ng company. So pag merong mga ganitong incidents na may nag-offer sa ng trabaho sa ibang bansa o nagsumusulat sa email mo, offering you a job, kailangan maging careful. So yung POEA, at least yung government agency na yon, talagang sigurado ka na lahat ng trabaho doon ay legitimate. Hindi ka ma-scam. Okay? So I hope meron akong na-share sa inyo regarding sa paghahanap ng trabaho sa ibang bansa. And siguro, after this video, magkakaroon pa ako ng ibang videos
relating doon sa buhay ng OFW, relating sa paano ba tayo maging successful sa paghahanap ng trabaho, including siguro yung mga paano natin i-prepare yung ating resume. So maraming salamat po for watching this video. I hope nakatulong ako kahit paano. God bless po sa inyong lahat and stay safe kasi meron tayong pandemic na hinaharap ngayon.